Hello mga kabukid. Ano pala ako ngayon mga kabukid, magpapakain pala ako ng manok ngayon mga kabukid. Nandito po yung mga manok ko mga kabukid. Madami po ito mga kabukid. Nakikita nyo naman mga kabukid. Ayan yung malaking kabir ko mga kabukid. Dami po akong alagang manok kaya punta na po tayo nun mga kabukid. Ako po pala si Harbin mga kabukid. Si Harbin dito mga kabukid. Po. Dahil manok yung mga kabukid. Kita nyo naman. Narito po pala alagaan ko ng manok mga kabukid. Tatit! Tatawagin ko na po sila mga kabukid. Tatit! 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 Mga kabukid. Ito pala yung aso ko mga kabukid. Makulit. Gustong kainin yung pagkain ng manok. Tatit! Ayaw lumapit yung mga manok mga kabukid. Tatit! Yung mga manok ko mga kabukid ayaw lumapit. Kaya makikita nyo naman mga kabukid gaano kadami yung mga kabukid. Oh. Po mga kabukid, yung mga manok namin. Ang dami po nila mga kabukid. Po. Kita nyo naman mga kabukid. Yan po ang tulugan ng mga manok mga kabukid. Yan po. Yan. Po, naroon pa nga sa labas mga kabukid, ayaw pumasok yung mga iba, yung mga ibang mga manok. Yung mga kabukid, yan pa pumasok ng mga kabukid. Pumasok na yung mga manok. Sana mga kabukid magustuhan nyo ang videos ko ngayon. Sana i-follow nyo ako mga kabukid para dumami agad ang ating followers. Bagong vlog ko lang po ito mga kabukid. Sana magustuhan nyo po ang pagpa-vlog ko. Pagpa-vlog ko mga konting ko lang mga kabukid. Nag-aalaga po ako ng mga hayop. Katulad ng mga kambing mga kabukid. Makikita nyo mga kabukid mamaya ang kambing ko. Kunti pa lang ang kambing ko mga kabukid at mayroon din akong baka mga kabukid na inalagaan po mga kabukid. Naroon doon sa bukid mga kabukid yung baka ko. Kaya po mga kabukid yung mga manok. Madami na yung mga kabukid. Naroon pa nga mga kabukid sa labas. Iwan ko mga kabukid kung nasaan yung iba at wala pa dito. Ayan mga kabukid. Ayan yung ibang mga manok mga kabukid. Mga kabukid, salamat sa pagpanood niyo po sa akin. Maraming salamat po.